Magre-repair ako ngayon ng tama sa gilid ng barko namin guys. Pipinturahan ko, scripin ko, tapos lagyan ko ng primer guys. Kailangan lagyan mo, scripin muna yung tuklap guys bago lagyan ng primer, tapos finish coating. Ayan guys, pintura naman ngayon guys. Primer. Guys, tapos ng primeran guys, hintayin na lang na matuyo ang pintura. Bye.